Hello guys, welcome back again to my YouTube channel and you're watching the vlog. So thank you so much guys, and if you are new in this channel, please don't forget to click the subscribe button down on your screen and hit the notification bell para magiging updated ka sa coming videos natin. Ayan, for more videos guys, so huwag kalimutan po mag-subscribe po kayo after watching my video. So our videos for today guys is pag-usapan po natin guys ang tungkol sa nabili natin na lupa, yung pinatayuan ko ng bahay. Kasi merong mga nag-comment, nagtatanong kung ilan ba yung square meter na nabili natin ng lupa at bakit mura, bakit 150,000 pesos lang siya. So 400 square meters 150,000 pesos. So, ayan, mura lang siya guys, no? And, yan lang din talaga yung ma-afford natin. Kasi alam niyo naman na isang domestic helper dito sa gitnang silangan, dito sa Saudi Arabia, is hindi po malaki yung sahod natin guys. So, pagdating ko po dito, 1,500 riyal is equivalent only to 16,000 pesos. So, kasi pagdating ko dito dati, year 2016, so pagdating ko dito is, ano lang siya, 12 pesos yung isang real. Yun yung rate ng real. So, ayan po guys. So, medyo matagal po tayo nakapag-ipon guys para ma-fulfill yung lupa. And then, nakiusap po ako sa may-ari guys na kung pwede mag-third down payment ako. So, pangatlong bisis ko siyang binayaran guys. So, thanks God at na-fulfilled natin siya guys. So, ayan, mura lang siya kasi andun sa probinsya. And then, yung lupa kasi guys is sa parents ko yun. Bininta yun ng parents ko ng 300,000 pesos. So, sabi ko sa mama ko na, ako yung bibili pero hindi ko kaya yung 300,000 pesos kasi sa 2 taon, kasi 2 years yung kontrata, di ba, dito sa abroad. Sa 2 years is yung masasahod mo is 400,000 plus lang, di ba? So kung i-total mo lahat ng sahod mo is 400,000 plus lang. So single mom ako, meron akong mga anak, so gastos ng school, so mga damit ng mga anak, yung mga gusto nila, tapos yung mga birthdays nila, so kailangan na din naman natin padalhan, di ba, magbigay. So at the time din, yung papa ng mga anak ko is hindi siya nag-support ng mga anak namin, so ako yung nag-support ng mga anak namin, so at the time. But grabe talaga yung pag-manage ko guys. Kahit kunti po yung sahod natin, malaki man ang sahod mo o maliit, basta mayroon kang goal na gusto mong abutin, makukuha mo talaga guys. Samahan mo ng dasal. Kasi pag lagi kang nagdadasal, si God gagabayan ka ni God, and then bibigyan ka ni God ng knowledge, tapos tutulungan ka ni God, diba? So, ayan. So, grabe yung budgeting ko nung time na yun. Pag mag-gala kami ng amo ko, so pinakamalaki na yung magastos ko is 50 riyal. Diba? Maraming magaganda, nakikita ko na gusto ko sana, pero ang target ko kasi is meron akong babayarin na lupa, meron akong gustong bilhin na lupa. So, kaya grabe talaga yung disiplina sa sarili guys. So, ayan po. Maliit man ang sahod natin guys, pero makukuha mo pa rin yung pangarap mo basta meron kang disiplina sa sarili, tiwala sa sarili, at ayan, dasal lagi guys. So, ayan, gabayan tayo ni God. Ayan po guys. So, happy po ako kasi kahit nakatulong lang. Alam naman po nating lahat na ang katulong ay talaga, mahirap. Hindi po biro ang buhay ng isang abroad, ng isang OFW. Kaya kailangan po tayong may maipundar para may makita tayo sa ating pinaghirapan in the future, guys. So, ayan, disiplina sa sarili. Huwag po natin kalimutan, guys, at dasal. So, ayan. Matagal ko po yung napag-ipunan, guys, yung 150,000. So, kasi, kung yung monthly salary mo, kung iipunin mo yun, yung 16,000 pesos, aabot yun ng 9 months mahigit, diba? Para
buo yung 150,000. So, sa akin guys, umabot siya ng more than 1 year. So, ayan. So, yun po siya guys. And then, ayun, nakuha po natin, nabili po natin. So, yun po yung pinatayuan natin ng bahay. And, hopefully guys, matatapos yung bahay natin. So, ayan po guys, 400 square meter yung lupa. Tapos, 150,000 pesos. So, maraming mga lupa sa probinsya guys na mumurahin lang yung mayroong 30,000 pesos, 50,000 pesos, yung mga ganun-ganun, yung mga 10 by 10, yung mga ganun. Pero, wala yung ano guys, walang papers. Walang papers guys. So, not titled land. So, ganyan. So, sa mga gusto po, sa mga nagtatanong, maraming salamat po sa mga nagsusuporta sa channel ko. Thank you so much guys. At sa lahat ng ating mga kapatid dito sa YT. Thank you so much everyone for watching and remember to subscribe guys. Thank you. See you in my next vlog.